Mit mo yang lugod at harapan aning malugod ang maestro sa samban. Ing misasan metong kaya kayo iya iti miyubog keti sulit. Maya pa oras kaya kongan. King pinanditan ay ti king kekong titipunan king pamanipon yu kenti king kekong lunduyan sibul akarinan meyaw siyang keyaw nung makanano yang metetakan iti yasana hanggaman king mangga adalaye ing kayang tuneng kabaldugan nung makanano yang daragus ing wagas asibulan ay iti. Nung makanano ya linakad king minunang panahon ing ginwan Yesu Kristo tao Nazaret keti sulip. At nung makanano yang memiling alagad na eya memiling kareng kalupa ng tao ayatin makalukluk la king matas apiluklukan. Eya memili banong atuki king lakbaya na ning Biena deng mabandi nune daring maluka deti ang makasalanan ing kayang pinili. Dapot king balang metong at metong kekayu nung alayang pinilinan ing banal a maestrong akayang pipilinan. Ban atukina king kayang kagulutan. Makanyan mo naman kaya king kapanaunan ay iti. Uning mayayakit ing pamanggalo na alang pamanusga karing kalupa ng tao. Mayayakit ing ela masusukad nune ing balang metong masusukad la. Payalala ko at pakatandanan balang metong at metong kaya kayo. Nung nano ing ginamit yung pamanyukad king kalupa yung tao. Makanyan mo naman ikayu ikongan masukad king sukara na iti. Dapot kabilugan na ning kekong sarili, na ning kekong kapanamdaman, puso pamisip hanggang king kekong kaladwa. Kawalan ye ing balang metong at metong na ning kekong mikakapatad. Ban elunto ing nanuman kagutgutan ae munyeng tula king harapan ning metong a Diyos. Ban kaniti ing mesabing mesasan metong at nung makanano ko king kaurasan ay ti makabuknol king kayang harapan. Hanggang amila ko ing kilatis na ing kekong pangajermanti king kayang harapan. Mulit pa sa bayo ing margul a kapasalamatan nung makanano ye gagampanan ing kekong katungkulan kagum na ning kekong kapanwalan at nung makanano ye kinaul king kekong pangatatak. Dapot sana ing kekong pamanyapat mayap
alayang kapainawan. Nung makanano ya, Maestrong Jesucristo, nung makanano ya linakad keti sulip, alang kapainawan. Waman, ing pibanjan, alayang katatalnan kareng adwa ng gamat. Mabandiya, hanggana dareng kalalagad ng makatuki king kayang kagulutan, king kayarian banwa. Tandaanan niyo sana, masakit, ing dumalan king pasbol ang makipot king kayarian banwa. Alakong adalan pibanjan nano yaman. Alakang tao, pamilya, kapatad, man ing atukiyo, palub king kayarian. Nune kaladwa por kaladwa, ulingin kekong katawan pang laman, hanggayeti keti sulip at malakwan niya. Ing alang pamagkunwari, king kekong sarili, hanggana king kekong kalupa yung tao at mikakapatad king kilub na ning kekong lunduyan. Ilakoy sana. Ban mayayakit ing tepatan king kekong sarili. Uling ing Diyos ing gagamita na ing akakit na ing kekong puso at ing kalamnana. Hangga king kaurasan nustong namidala ing kekong biyeng panglaman king talwi ng kayantungan keti sulip. Agawayo sana ing purong mapali aluluguran yeng kalupayong tao. Ilakoye ing nanuman pamagkunwari. At hanggang nung manatili ing pamagkunwari ngay ni king pamakiyabe, king mikakalagod, king balang metong at metong, lunto ing tuning kilatis na. King balang pinandit, yu kakalingwan. Nung makanano yang mitatas, ingaldo, at nung makanano yang lumbog, king kailbugan, at mitas ya pasibayo, king kayabakan bang amulatan ye, at nung makanani ye nga pasalamatan, king igpang banwa ingaldo pang metong bayeng asuywan. Hanggang alayang tuknang, ing kekong pamagobra, king kekong tingga patungkulan. King balang pinandit, ing lugod, ing kapayapan, banlunto ing tuning kabiasnan, kabilugan na ning kekong sarili ay alang pamagkunwari, ing mamalali at lulugod king kekong biye, Santiago ing dinatang. Kristo, yaing larawan ng Diyos. Yaing pangane, amela lang, babo ning yato.
kapamilatana, lela nga na ing sablang mayayakit, ampon itang mayayakit, king kayo payanan ning espiritual. King Ginu, at ing pamuntok, apamanibala ring sabla. Uling yaing dakila, amayupaya king sabla. Matulid mo ing taong, dapat na ing kilalanan, samban, purian, ampon pasalamatan. Ing lugod, ampon kalam, kay kayuyang tanggapan, king oras sa iti. Kaya bakan yung iti, aldo ning paman niyang bayo. Ing Diyos, tunay ang makadungo, makabatyo, karing balang puso yu. Kapamilatanda din kaya kayong kapagsadyan, karalungan, ilaring megingeran, megingeran ko bang pati pakekongan, bang makiyagong, makipag-ugnayan, at makisanmetong. Tuluta na sanit ang mayupayang Ginong, manimuna, ing sablang lugod, ampon kalam. Bang ding balang metong ayati yung magnasa, mag-imbut, karela miyabya, ing karelang karalungan. Kapamilatanin kaya kayong kasalpantayanan, wamanatili ko sanang ating tetagan, ating tebayan, bayo nga pakit, ing sablang katutuan, ing sablang katuruan, kapamilatan daring balang mayap yung pamanggalo. Ganakan nyo sana, ingaldo amilabas, anong makananong ding kabiasnan, ami payabot ke kayo. Te pahiwatig na, te paganakano, ning banal, nung makanano yang menalakaran, Kristo Jesus, king pamikatawa ng tao, kaya sulit. Ganakan nyo sana ing sablang sakripisyo, kalbaryo, kasakitan, akayang depatan, banting upayang ing tao, tunay at ganapyang maniwala, king tunay, dalan, dapat ng tuntunan. Uli na pablasang king pamikatawa ng taong Jesucristo, keti sulip, na ibinili ing kayang sarili, o na
Inilimping kayang sari bilang metong a Diyos a mayayakit. Nune, de patana, kinwane ing metong ayaske, ning metong nga tao, bilang metong aipus. Pekyabaya na laring sablang tao, tinurwana na lang. Pekilala na ing sablang kababan. Uling binilang ne ing sarili ng kingke kayong katatalakaran, nano man ingke kayong kabilyan. Sana manandaman, kainan ing balang taong kayang lelangan, nano man ingati yung daratang, akapagsubukan, kaligaligan, o kapanandaman. Uli na pablasang, iti ing kayang paralan, baning tao, tuneyang mayakit, ing kayang katatagan. Kayo tatakot, kingati yung kayang kaparalanan. Nung kabalwan nyo, karingke kayong balang kasarilinan, bukod ingati yung mangilala, ing balang katao. Nune, ating kabyasnan, ating lugod, ing balang ke kayong gagawan. Kinguli na niti, kapamilatan ng krus, at ning dayana. Tinanggap na kayo ning Diyos, ay alang kapintasan. Banting upayang miyarap kayo king mitmong kabanalan, ampon kalinisan, king kayang banal ay harapan. Nung makanyan ngeni, eko sana titikal, king kaya kayong kabilyan. Eko sana sasawang darapat, king lagyuning kabanalan. Ipanaralye, ing mayap abalita. Bukod itang dimdamyu, nune, ing parati ng sasabihan, di na nyong katawan, ing balang amanong ke kayong aramdaman. Uling intutuna, kabaluan nyo ampon kakilalayo. Kristo Jesus siya ing pekadakila, mayupaya king sabla. Dapat ing tao, ang ganamo ka rin ing kayang kabaluan. Di nga mano ampon kabyasnan, balik-balik ampon ulit-ulit. Nanong kakulangan, bakit malalyari ing sablang bagay, ake kayong ababatsawan. Uli na pablasang, ing kakulangan, kamangmangan, at iyo pang manatili, king pangatawon ning tao. Tokyan yung, pamintuan yung, ing sabla ng kautusan, agpang ketang kayang katuliran. Nga naning kaya kayong aramdaman, ing Diyos, manyo ka diya. Agpang mo naman, ketang ke kayong depatan. Nung nanong ke kayong tenam, yan naman ing ke kayong pupulan. Matuwaning panahon, at nabingot ing kabilyan nyo. Dapat dakal pa ing mababatyo.
king lalam na ning ati yung dewakan, kamangmangan, atin pang manatiling mababatyo. Nuwan kayo'y kayong sinalpantaya king Diyos. Dapat, mas maygit lang nuwan, detang sinalpantaya, at tunay lang tutupad. Tunay lang maminto, ketang meto nga Diyos, agyang man, edea kakit, ning karelang panimanman. Ikayo ding ngati yung kalarawan kawangis ng Kristo. No ka rin na kayo meging kawangis, nune ka rin dapat amayap. Karing makapatula ng dapat. Ababye kaligtasan. Babye-bye alanganga, kimpanyatang nani tangaldo. Kristo yaing larawan, nitang Diyos, yaing pangane, amela lang keteking yato. Kristo yaing peka mayupaya king sabla. Dakila, ya iting ating upayang kumakaringke kayong balang biye. Uling iya mo naman, ing minye biye ke kayo. Nunya, pakamalan nyo, ampon paulagan nyo. Ing balang biye, ami param ke kayo. Nung tune yung kikilalanan, Kristo ing mayupaya king sabla, ing dakila king sabla. Tukyan nyo, ing sabla ng kaburian. Bukod, ing taong makirandam ya. Nune tala dapat ko nga sana. Karing sablang kabanalan. Kinguli na niti, dakala kabyasnan, ayati yung miya paggarapan niyo. Pakikuwanan yung ditak-ditak, makasimpan kayong, kingke kayong dapukanan. Pakikuwanan nyo, ingke kayong kapagalan na pamanlakad, iti babiyang pakinabang, kingaldo bukas adaratang. Wa magobra kayong. Isunduyo impamagobra, kinguli na nilagyuning kaligtasan. Kambenitang lugod, ampon kabyasnan. Ay ating pamanalastas, ating takot, king may sabing gin. Nung makanyan ngeni, aduan nyo king Diyos, ing sana, kuyarana, ingaldo, akasakitan ng tao keti king yato. Aduan nyo king Diyos, ing pakuyarana, ingaldo, apami pamuk, kaguluhan, kingaliwang lugar, at magiging kayong bansang tutukwa. Uling dakal la pareng ati yung mabatyo. Ama kalunos ing karelang kabilyan. Dakal la reting ati yung miapektuan. Dapat ing kamatutuanan na, ing kaburyanan ng Diyos, ing tao lumapit iya. Maging tutuya, ampon mangilalaya, king Diyos amayupaya king sabla.
King uli na niti, sanam sasawa ing balang metong ke kayo. Amangulait king ke kayong karalong. Karingati yung dinatang, balikbayan, marayot malapit, telagayo, pigpilitan nyo, ingke kayong balang kasarili na. Nung makananong, ing bendesyon, kaya kayo yan lalakwan, ing kapayapan, ampon kataymikan, para atiyasang manatili kekongan. King lugod, ampon saup na nitang Diyos, mapanalangin ko man. At ing patnubena ning Espiritu'y Santo, dakwan danakan.
Muna po payabot king maya payoras king kaya katamong malugod a ginong Diyos. Antimuren kaya kayo pong sablang pengarian po ang kapatid. At atintamo pong temang tatalakayan ng pagdakila kay Kristo. At inya pong referensya kening Pilipos 2:5 ang gaya pong 11, basan kaya po. Keni pong 5, mangagkaroon kayo sa inyo ng pag-iisip na ito'y na kay Kristo Jesus din naman. Sayes, na siya bagamat nasa anyong Diyos, ay hindi niya inaring isang bagay na nararapat panangnan ang pagkapantay niya sa Diyos. 7, kundi bagkus hinubad niya ito at nag-anyong alipin na nagkitulad sa mga tao. 8, at palibhasay na sumpungan sa anyong tao, siya'y nagpakababa sa kanyang sarili na nagmasunurin hanggang sa kamatayan, sa kamatayan sa krus. 9, kaya't siya naman ay pinadakila ng Diyos at siya'y binigyan ng pangalang lalo sa lahat ng pangalan. 10, upang sa pangalan ni Jesus ay iluhod ang lahat ng tuhod ng nangasa langit at ng nangasa ibabaw ng lupa at ng nangasa ilalim ng lupa. 11, at upang ipahayag ng lahat ng mga dila na si Jesucristo ay Panginoon sa ikalululuhati ng Diyos Ama. Malinaw na pong sasabihan ng makasulat na yung kaya katamong Ginong Jesucristo, pepakit na pong halimbawa yung kababan. Nung nuka rin, yung kaya katamo pong malugod Ginong Diyos, iti po yung malyaring mayap, payapos na po kaya katamo. Tinubod niya po yung kayang bugtong ay anak, banting upayang at busana po yung kaya katamong pamikasala. At mamaya pong mayap ay halimbawa. Kalupa na po ng kasebian, nuka rin niya po magdaton ing mananong eking mababa. Maging ing Biblia, at niya pong sasabihan nga na kening Santiago 4:6. Ngunit siya'y nagbibigay ng lalong biyaya, kaya't sinasabi ng kasulatan, ang Diyos ay sumasalangsang sa mga palalo, datapwat nagbibigay ng biyaya sa mga mapagkumbaba. Antimurin po kening Santiago 4:10, mangagpakababa kayo sa paningin ng Panginoon at kanyang itataas kayo. Ing kaya katamo pong malugod a Ginong Diyos, king balang pinandit tuturunaw po rin kaparalanan na malyari tamong gawan. Nung nuka rin king ikasulungan pong ikakayap tamo po. Maging inglugod, pilit niya pong pagawa kaya katamo. Uling inglugod, ya po ing maraguldiling kautusan na binyen na kaya katamo. At inglugod po sasabihan na mo rin ng kasulatan magtakapyang dakala kasalanan. At nung alata mo pong lugod, alata mo pong kabaldugan. Nga na po kening mumunang Korinto 3:2 hanggang pong 3, keni pong 2. At kung magkaroon ako ng kaloob na panghuhula at maalaman ko ang lahat ng mga hiwaga at ang lahat ng mga kaalaman at kung magkaroon ako ng buong pananampalataya na anupat mapalipat ko ang mga bundok, datapwat wala akong pag-ibig ay wala akong kabuluhan. Kaya pong 3, at kung ipagkaloob ko ang lahat ng aking mga tinatangkilik upang ipakain ko sa mga dukha, at kung ibigay ko ang aking katawan upang sunugin, datapwat wala akong pag-ibig ay walang pakikinabangan sa akin. Ing Diyos po, king balang pinandit, pilit no pong yayagyagan din kaya katamong sarili ka rin kaya katamong banal katungkulan, at pilit na katamo pong paganakan. Sana po, kabang ing Diyos paparam niya po, ing biyang po pang sikanan kaya katamo. Kaba pong alalang kasangkanan din kaya katamong katawan, mamagkusata na po ka rin kaya katamong katungkulan. Ding banal po sasabihan do, ing ninumang makaramdam ka ring amano at panemi tuturuanan, kay ba't pilit niyang pasyasan ng kayang tundon, pangapakli na ala ng panulo. Ing Biblia mo rin po mga manuyo, nga na kening Kawikaan 1:24 hanggang pong 28. Nga na po kayang 24. Sapagkat ako'y tumawag at kayo'y tumanggi, aking iniunat ang aking kamay at walang makinig. Kung inyong inuwi sa wala ang buo kong payo at mamagkusata na po ka rin obrang pagkalub na ng Diyos kaya katamo. Panga ing Diyos po, ikit na yung kaya katamong katapatan ng pong pamagkusa, di na niya pong kayang ganan ing sakit na ning kaya katamong yatong kakarinan. Nga na po kayo ning kaduang Paralipomeno 7:14. Kung ang aking bayan na tinatawag sa pamamagitan ng aking pangalan ay magpakumbaba at dumalangin at hanapin ang aking mukha at talikuran ang kanilang masamang mga lakad
Akin ngang didinggin sa langit at ipatatawad ko ang kanilang kasalanan at pagagalingin ko ang kanilang lupain. Ako po tinalakad king kaya kayong piyarapan, banting upayang turwanan o pangaralan da kayo. Noon metong kumo naman pong talapag-aral king eskwela na ini. Deni mo po ring dimuta kabias na namalyari nga ibiya kong ening pinandit, pasibayo po maya payaba kaya katamungan. Magandang umaga po. Una, maraming salamat po sa ating Panginoon. Tayo po ay muli ay nagkakatipon upang muli po tayong mag-aral sa kanyang mga salita. Tayo po ay meron tayong pag-aaralan na paksa na pwede nating talakayin. Na kanina po ang mga banal na espiritu ay ipinakilala, pinaliwanag. Ako lang naman po ay tutuktong lang naman sa mga mensaheng dinala ng banal na espiritu. Kaya lang po, ang aking ipakikilala po sa inyo, may batayan po tayo sa Biblia na pwedeng basahin. Kaya kung meron pa kayong yung mga iba po dyan, meron mga notebook, meron mga ballpen, ilista po ninyo yung mga talata. Kasi pagkatapos po sinabi, baka mamaya makalimutan ko, hindi ko na maulit na po. Dire-diretso po yan. So, umpisaan po natin ang ating paksa. Ang paksa po kasi natin, pagdakila kay Kristo. Pagdakila kay Kristo. Umpisaan po natin ang isang talata. Ito po ang una Sa Kawikaan, Kapitulo 30, versikulo 4. Tingnan po ninyo sa screen ang talata. Ganito po ang nakasulat Sino ang sumampa sa langit at bumaba? Nagtatanong po Sino ang pumisan ng hangin sa kanyang mga dakot? Nagtatanong. Sinong nagtali ng tubig sa kanyang kasuutan? Sinong nagtatag ng lahat ng mga wakas ng lupa? Ano ang kanyang pangalan? At ano ang pangalan ng kanyang anak kung iyong nalalaman? 20 pangalan ang nabanggit dyan. Diba? Ano ang kanyang pangalan at ano ang pangalan ng kanyang anak? So sa Kawikaan 34, sino ang sumampa sa langit at bumaba? Pagkatapos, ano ang kanyang pangalan at ano ang pangalan ng kanyang anak. So, kung may 2 pangalan, sa Biblia, meron din 2 Panginoon. Babasa po tayo. Sa Lucas 20:42. Sapagkat si David din ang nagsasabi. Si David po ang nagsasabi. Hindi po ang Diyos. Sa aklat ng mga awit. Kasi nasulat sa Lucas, pero si David ang nagsasabi. Sinabi niya rin sa awit yan. Sa aklat ng mga awit. Sinabi ng Panginoon sa aking Panginoon. Sabi ni David, sinabi ng Panginoon, sa aking Panginoon. Di ba isa pang Panginoon? Nakasulat dyan, 2 ang Panginoon. Maupo ka sa aking kanan. Sinabi niya sa uling Panginoon, maupo ka sa aking kanan. Di ba? So, bakit sinabi niya? Sinabi ni Propeta David, siyang nagsasabi, sa aklat ng mga awit. Dilipat tayo sa awit kasi sinabi sa awit 110 verse 1 ng awit. Para may pakita lang po kung talagang totoo ang sinasabi ni Propeta David. Okay. Sinabi ng Panginoon, sa aking Panginoon, magkapareho po sa Lucas Sinabi ng Panginoon, sa aking Panginoon, umupo ka sa aking kanan, hanggang sa aking gawing tuntungan mo ang iyong mga kaaway. Diba?
May isang Panginoon na nagsasabi sa isang Panginoon na pinagsasabihan na maupo ka sa kanyang kanan. Eh di may dalawang Panginoon. Sa una, may dalawang pangalan. Ano po yung pangalan na yan? Na ano ang kanyang pangalan at ano ang pangalan ng kanyang anak? Ito ang unang pangalan. Isaias, sa 63:16. Ito ang unang pangalan na sinabi sa kawikaan eh. Sa 63:16. 63:16. Yan. Sapagkat ikaw ay aming ama, bagaman hindi kami kinilala ni Abraham at hindi kami kilala ng Israel, ikaw, O Panginoon, ay aming ama. Aming manunubos na mula sa walang pasimula ay siyang mong pangalan. Ang ama pala, pangalan. Hindi pa nilikha ang mundo, nandyan na yung kanyang pangalan. Ang pangalan ng Ama. Hindi pa yan ang unang pangalan. Bakit may binanggit sa kawikaan? At ano ang pangalan ng kanyang anak? Kung iyong nalalaman, may binanggit pa pangalawang pangalan eh. Basa, Mateo 1:21. Para maintindihan nyo lang po, no? Para malinaw. Okay. Nasa screen naman, nakasulat eh. At siya'y manganganak ng isang lalaki, at ang pangalang itatawag mo sa kanya'y Jesus, sapagkat ililigtas niya ang kanyang bayan sa kanilang mga kasalanan. Ito pa lang sinabi niyang ikalawang pangalan, ang kanyang anak na si Jesus. Na meron siyang pinapaupo sa kanyang kanan eh. Sino kaya itong pinapaupo niya sa kanyang kanan? Na hindi binanggit ang pangalan doon. Basa, 3:1 ng Colosas. Para makita natin kung sino ang kanyang pinapaupo. Bakit meron siyang pinapaupo? Okay. 3:1. Kung kayo ngay muling binuhay na kalakip ni Kristo, ay hanapin ninyo ang mga bagay na nangasa itaas, na kinaroroonan ni Kristo, na nakaupo sa kanan ng Diyos. Si Kristo pala, ang sinasabi niyang, maupo ka sa aking kanan. Si Kristo pala, ang nakaupo sa kanan ng Diyos. Ang Diyos Ama, nakaupo na dun eh. Pero ang kanyang anak, nung dumating sa kanya, pinaupo niya rin sa kanan. O kung titingnan mo, dalawa yung nakaupo. Ang Ama at saka yung kanyang anak. Kasi, ang pananaw ng mga iba, ang kanilang pagkakilala, si Kristo Jesus, siya ang Ama, siya rin ang anak. Kapatid, wala po tayong mababasa sa Biblia na si Jesus siyang Ama. Wala pong ganun. Walang nakasulat na Ama na si Jesus na nakasulat sa Biblia. Wala pong ganun eh. Ang nakasulat sa Biblia, si Kristo ay anak ng Diyos. Pag sinabi ng anak ng Diyos, meron siyang tatay. Kasi anak siya ng Diyos eh. Kung ang tatay Diyos, natural, ang kanyang anak, Diyos din. Di ba? Diyos ang anak, hindi pwedeng maging tao ang kanyang anak eh. Dapat Diyos din, kasi Diyos ang anak eh. Di ba? Di malinaw po na eh. Kasi, ang aking pong paniniwala na nababasa sa Biblia, ang Diyos ko po ay nanganak. Ang iba kasi, ang Diyos nila hindi nanganak eh. Bakit? Paano ba nanganak ang Diyos mo, lalaki? Meron pa naman lalaking manganganak. Kaya ako po, ang Diyos ko nanganak eh. Ang Ama, ang kanyang anak, si Kristo Jesus eh. Ang Ama, Panginoon. Ang kanyang anak ay Panginoon din. Kasi, nang ipinanganak niya si Jesus, ang kanyang anak, dahil Panginoon ang kanyang Ama, ginawa niyang Panginoon ang kanyang anak. Hindi naman tao ang gumawa ng Panginoon sa kanyang anak eh. Ang Diyos Ama, ang kanyang Ama, ang gumawa rin Panginoon sa kanya. Siya nagsabi sa kanya yun. Basa, 2:36 ng Gawa. Pakinggan niyo po Tingnan niyo po sa screen. Yan. Pakatalastasin nga ng buong angkan ni Israel na ginawa ng Diyos na Panginoon at Kristo itong si Jesus na inyong ipinako sa krus.
ang Ama, ginawa niyang Panginoon ng kanyang anak? Ginawa niya. Sabi niya, ginawa kitang Panginoon eh. Ha? Ginawa ng Diyos na Panginoon at Kristo itong si Jesus. Oh, siya palang gumawa ng Panginoon sa kanya. Oh, pwede pa tayong tumutol sa Diyos, Ama? Hindi tayo makatutol eh. Ginawa niyang Panginoon ang kanyang Ama eh. Kasi kung tumututol ka, parang hindi ka naniniwala o nagdududa ka sa iyong sarili, kailangan tanungin natin ang Diyos. Bakit niya ginawa yun? Di ba? 9:20 ng Roma, para may pakita po natin. Ha? Okay. Yan. Ngunit o tao, sino kang tumututol sa Diyos? O sabi niya ngunit o tao sino kang tumututol sa Diyos? Pwede ka bang tumutol? Sasabihin pa ng bagay na ginawa doon sa gumawa sa kanya, bakit mo ako ginawang ganito? Pwede mo pa tanungin ng Diyos? Panginoon Ama, bakit mo ginawang Panginoon ang iyong anak? Kapatid, ang Ama kasi makapangyarihan sa lahat. Hindi tayo pwedeng tumutol kung ginawa niyang Panginoon ang kanyang anak Diyos naman ang gumawa Ang Diyos ang gumawa. Ginawa niyang Panginoon ang kanyang anak. Tayong mga tao, hindi natin pwedeng tutulan. Pwede mong tutulan kung halimbawa, si Brother Weng, siyang gumawa ng Panginoon kay Yesu Cristo. Pwede mong tutulan dahil hindi ako Diyos Tao lang ako Di ba? Pero kung Diyos ang gumawa, hindi mo pwedeng tutulan Kaya, si Yesu Cristo, pinadakilan ng Diyos Hindi pinakadakilang Diyos Mali po yun Hindi pinakadakilang Diyos si Kristo. Kundi, unawain po niyo, pinakadakila ng Diyos. Yung iba kasi, yung NG, dinudugtong Pinakadakilang Diyos, mali po yun. Basahin nga natin, Filipos 2:9. 2:9. Kaya siya naman ay pinakadakila. Hindi pa? Nakaiwala yung nang, hindi nakadugtong. Kasi pag nakadugtong yan, pinakadakilang Diyos Kaya siya naman ay pinakadakila ng Diyos at siya'y binigyan ng pangalang lalo sa lahat ng pangalan. Binigyan siya ng lalong pangalan, higit na pangalan sa lahat ng mga pangalan. Kaya, sabi ng Banal na Espiritu, siya ang panganay sa lahat ng nilalang. Siya ang panganay sa lahat ng nilalang. Baka mamaya magkamali po tayo, baka pumasok sa isip ninyo, si Kristo pala, nilalang pala ng Diyos. Hindi po siya nilalang. Tandaan po natin. Si Kristo, hindi po siya nilalang ng Diyos. Pero siya ang panganay sa lahat ng kanyang nilalang. Okay. Basahin po natin ang Kolosas 1:15. Para makita po natin. Kasi masairan po kasi yan Kaya dapat unawain natin na siya ang larawan ng Diyos na din nakikita ang panganay ng lahat ng mga nilalang. Pag yan lang ang binasa mo, ang akala nila, panganay siya sa una, sa lahat ng nilalang. Di, sabihin nila, si Kristo pala, nilalang. Kaya yung mga ibang siyakta, si Kristo nilalang. Hindi po siya nilalang. Bakit? Kasi ang sa pamamagitan niya at ukol sa kanya. Dito, binasa mo yung 16, parang nagdududa ka pa Parang ganun din, sabihin mo Nilalang pa rin siya. O sige, ang nasa isip natin, nilalang pa rin siya. Siyang panganay pa rin Bababa na naman tayo ng isa, sa 17, para makita natin. Yan. Okay. 17. Okay. 17. Diyan din, baba lang. Okay, yan na. Tingnan niyo po sa screen. At siya'y una sa lahat ng mga bagay. Kasabay pa ng mga nilalang ng lahat ng bagay? Hindi po siya kasabay. Bago nilalang ang lahat ng mga bagay, si Kristo, siya'y una sa lahat ng mga bagay.
At ang lahat ng mga bagay ay nangabubuhay dahil sa Kanya. Hindi po siya nilalang, kundi una na siya bago ang lahat ng mga bagay. Kaya nasa Kanya ang lahat ng mga bagay. Nakukuha po ninyo? Maganda, no? At siya'y una sa lahat ng mga bagay, at ang lahat ng mga bagay ay nangabubuhay sa Kanya. Oh. Kaya, ang Diyos Ama, ginawa niyang Panginoon eh. Siya kasi ang kasama niyang lumikha eh. Siya ang kanyang kausap eh. Kaya naguguluhan niya mga iba, nang lalangin ng Diyos ang mga tao, sino ang kanyang kasama? Sagot ng mga iba, ay ang dami ng kasama, mga anghel. Hindi po kasama yung mga anghel. Ang kasama, ang kausap ng Diyos Ama, ang kanyang mismong anak, si Jesucristo. Siya ang kasama niyang lumikha sa lahat ng mga bagay. Pagkatapos, ang lahat ng mga bagay, ang Diyos Ama, ibinigay na sa Kanya. Para siyang mamahala, siyang mamalakad. Diba? Kaya, ang Ama Diyos, si Kristo ay Diyos. O baka mag-isip na naman kayo, di dalawa yung Diyos natin. Diba? Sabi naman dalawa ang Diyos. Diba? Oh. Kaya kung pag-aaralan natin ang paksang ito, napakaganda eh. Kaya si Kristo Jesus, kung ang kanyang ama ay Diyos, ang kanyang anak ay Diyos din. Pareho silang Diyos. Basahin natin ang referensya. Pilipos, umpisahin mo na lang sa 2:6 hanggang 7 na lang. Na siya'y pagamat nasa anyong Diyos, ay hindi niya inaring isang bagay na nararapat panangnan ang pagkapantay niya sa Diyos. Dati, nang hindi pa nagkatawan tao si Kristo, kapantay ng Diyos Ama. Pareho silang Diyos eh. Diyos din siya eh. Pero nung hubarin niya, ang kanyang anyong pagka-Diyos, kasi galing siya sa pagka-Diyos eh. Di ba? Galing siya sa pagka-Diyos. Nang magkatawan tao, hubarin niya ang kanyang anyong pagka-Diyos. Anong nangyari? 7. Kundi bagkus, hinubad niya ito at nag-anyong alipin na nakitulad sa mga tao. Nag-anyong alipin, nakitulad sa mga tao. Iba po kasi ang salitang nakitulad kaysa tao siya. Ibig sabihin, hindi po siya talagang tao, kundi nagkatawan tao, nakitulad lang sa tao. Di ba? Nakitulad. Nung nakitulad siya, ang mga alagad, mga taong ordinary, nakita siya, nahipo siya, namasdan siya. Nakita siya eh. Nakasama siya eh. Uno-uno ng unang 1. Nakita siya eh. Namasdan siya. Okay. Yaong buhat sa pasimula, yaong aming narinig, yaong nakita ng aming mga mata, yaong aming namasdan at nahipo ng aming mga kamay tungkol sa salita ng buhay. O di nakita nila, namasdan nila. Nakasama nga nila eh, nang magkatawan tao siya eh. Di ba? Nakitulad sa tao. Inubad niya ang kanyang anyong pagka-Diyos. Dati siyang Diyos eh. Dati, galing siya sa Diyos eh. Galing siya sa Diyos eh. Pagkatapos niyang galing sa Diyos, bumaba siya. Pagkatapos siya sa baba, nagkatawang tao, namatay sa laman, pumaroon na naman sa Diyos eh. Di ba? Ganun nakasulat eh. Pakinggan po ninyo. 13:3 ng 1. ng 1. Yan. Si Jesus, sa pagkatalastas na ibinigay na ng Ama ang lahat ng mga bagay sa kanyang mga kamay, at siya'y nanggaling sa Diyos. Siya'y nanggaling sa Diyos at sa Diyos din paroroon. Di ba? Nanggaling sa Diyos eh. Sa Diyos din paroroon. Di ba? Malinaw eh. Ngayon, ang Diyos, lalaki, nanganak siya? Nanganak! Nanganak siya. 1:18 ng 1 para may pakita kung nanganganak ang Diyos. Diba? Hindi mo yan, ha? Walang taong nakakita kailanman sa Diyos. Ang bugtong na anak na nasa sinapupunan ng Ama, siya ang nagpakilala sa Kanya.
Nasa kanyang kandungan eh. Nasa kanyang sinapupunan eh. Eh, di nanganak siya. Eh, meron siyang tinatawag na anak. 2:7 ng awit. Aking sasaysayin ang tungkol sa pasya. Sinabi ng Panginoon sa akin, ikaw ay aking anak. Sa araw na ito ay ipinanganak kita. Eh, nanganak pala siya. Eh, di anak niya si Jesus. Paano niya pinanganak? Lalaki siya. Saan niya pinanganak? Basa. 3:6 ng 1. Yan. Ang ipinanganak ng laman ay laman nga. At ang ipinanganak ng Espiritu ay Espiritu. Eh di ang Diyos Ama, Espiritu, nanganak siya. Saan niya pinanganak? Pinanganak niya sa Espiritu, hindi sa laman. Di ba? Pinanganak niya sa Espiritu, hindi sa laman. Ang tao nanganganak sa laman eh. Pero ang Diyos, pinanganak niya si Jesus sa Espiritu, hindi sa laman. Bakit pinanganak ni Maria? Kasi ginamit lang niyang kasangkapan ang kanyang nanay na si Maria upang masugo niya sa lupa at matubos ang kasalanan ng marami. Kaya nagkatawang tao eh. Katunayan, bago niya sinugo, inihanda muna niya ang kanyang katawan na gagamitin. Inihanda muna niya. Kaya ang Diyos magaling eh, mahusay eh. Bago niya sinugo, inihanda niya muna ang kanyang katawan. Just 5 ng Hebreos. Yan. Kaya pagpasok niya sa sanglibutan, ay sinasabi, hain at handog ay hindi mo ibig. Ngunit, isang katawan sa akin ay inihanda mo. Eh, di pa, ang Diyos pala, bago niya isugo, inihanda niya muna ang kanyang katawang gagamitin. Di ba? Ang katawang gagamitin niya, inihanda niya muna eh. Bago niya isugo. So, kailangan mauna muna na ipoporma ang katawan bago niya maisugo. 15:46 ng unang Korinto, kalito ang sabi ni Apostol Pablo. Pakinggan po ninyo. Yan. Bagaman, ang ukol sa Espiritu ay hindi siyang una. Hindi po nauna ang Espiritu eh. Kundi ang ukol sa lupa, ang katawan. Pagkatapos, ang ukol sa Espiritu. Kasi meron na siyang gagamit paglagyan eh. Kumbaga, bago ka sumalok ng tubig, umanap ka muna ng timba para makasalok ka ng tubig. Kung isindi mo na yung gripo, tuturo yung tubig, wala ka pagsalo doon, mabubuhos lang. Ganyan din si Kristo, inihanda muna ang kanyang katawan. Ang naghanda, ang kanyang ama. Bago siya nagkatawan tao. Dumaan kay Maria. Pinanganak ni Maria. Pinanganak ni Maria sa laman. 3:16 ng unang Timoteo. Nahayag siya sa laman eh. Ng Timoteo. Yan. At walang pagtatalo, dakila ang hiwaga ng kabanalan, yaong nahayag sa laman, pinapaging banal sa Espiritu, nakita ng mga anghel, ipinangaral ng mga bansa, sinampalatayanan sa sanglibutan, tinanggap sa itaas sa kaluwalhatian. O yan, nahayag sa laman, pero pinapaging banal sa Espiritu. Hindi ang laman ang pinapaging banal. Espiritu ang pinapaging banal. O, kaya sabi ng mga iba, Brother Weng, maniniwala na ako sa iyo. Pag meron kang naipakita sa Biblia, ang nagsabi mismo si Yesu Kristo. Sinabi niya, ako'y Diyos. Yan. Ha? Ako'y Diyos. Sa tagal ko nagbabasa ng Biblia, ni minsan, ni letra, wala akong nabasa na sinabi ni Kristo, ako'y Diyos. Wala pong ganun. Hindi sinabi ni Kristo na ako'y Diyos, kahit na siya'y Diyos. Hindi po sinabi. Kaya, ang sabi ng Banal na Espiritu, nagpakababa nga siya, nagpakumbaba eh. Pag salitang nagpakumbaba, sasabihin mo, ikaw Diyos, edi nagmamataas ka. Hindi ka nagpapakumbaba. Hindi man siya nagmamapuri sa kanyang sarili. Mabuti basahin natin. 5:5 ng Hebreos para makita po ninyo. Ito po ang katunayan eh.
Yan. Gayon din si Kristo man ay hindi nagmapuri sa kanyang sarili upang maging dakilang saserdote, kundi yaong sa kanya ay nagsabi, ikaw ay aking anak. Ikaw ay aking naging anak ngayon. O, di ba? Hindi nagpapuri sa kanyang sarili. Paano niya sasabihin sa Diyos? E di nagmamataas siya. Wala sa kanyang kapakumbabaan. Nagmamapuri siya. Hindi niya sinasabing gano'n. Ang nagsasabi, ang nasa kanya. Tayo po ang nagsasabi na si Kristo ay Diyos. Tayo nagsasabi. At saka yung kanyang mga alagad, mga apostol. Sila nagpapakilala, nagsasabi, si Kristo ay Diyos. Kaya lang mga iba, pag namin nababasang si Kristo, na sa Diyos Ama, sumasamba rin. Tinatawag niya rin Diyos. Natural, saan niyan Diyos dahil mataas sa kanya eh. Kaya, hindi pwedeng, kaya meron siyang ama eh. Ang ama, siyang ang dakilang Diyos, ang kanyang anak, nasa kanya ang karangalan. Nasa kanya ang karangalan eh. Di ba? Kaya, sinasabi ng mga iba, paano yun? Paano mo sasambahin si Kristo? Paano ka sisimba? Sasambahin mo ang anak, sasambahin mo ang anak. Pareho sila sasambahin. Pareho silang Diyos eh. Pero ang dalawa ay pinag-isa. Anong masama kung dalawa sila? Pero pinag-isa naman sila eh. Just 30 ng 1. Ito yung nakasulat. Ang nagsabi mismo si Yesu Kristo eh. Okay. At 30. Yan. Ako at ang Ama ay iisa. Oh. Sino nagsabi? Ang kanyang anak eh. Ang nagsabi mismo, si Jesus. Ano sabi ni Jesus? Ako at ang Ama ay iisa. Di meron siyang Ama. Dapat, kung siya ang Ama, dapat sinabi niya, ako, ang Ama at ang anak. Kasi sinabi niya, ako at ang Ama ay isa. Meron siyang Ama, kapatid. Diba? Meron siyang Ama. Pero yung dalawa, naging isa. Nag-isa sila eh. Di ba? Parang ganito yun eh. Tingnan mo ha. Siya na nagsabi, 8:16 ng 1. 8:16 ng 1. Naalala ko tuloy mga ito. Oo, at kung ako'y humahatol, ang hatol ko'y totoo, sapagkat hindi ako nag-iisa. O, di ba? Pag salitang hindi ako nag-iisa, hindi sa nag-iisa, kundi ako at ang Ama na nagsugo sa akin. Meron talagang nagsugo sa kanya. Ang Ama. Kasi kung wala siyang Ama, dapat kung siya ang Ama, siya mismo isusugo niya ang kanyang sarili. Pero hindi, may nagsugo. Sinong nagsugo? Ang kanyang Ama. Sinugo niya ang kanyang anak. Saan niya sinugo? Sa lupa. Bakit niya sinugo? Basa, 2:6 ng unang Timoteo. Pakinggan niyo po ha, 2:6 ng unang Timoteo. Na ibinigay ang kanyang sarili na pangtubos sa lahat na pagpapatoong mahahayag sa sariling kapanahunan. Di ba yan? Napakalinaw na nakasulat sa Biblia, kapatid. Di ba? Kaya dapat, pati mga anghel sa langit na nasa langit, hindi pa nagkatawang tao, sinasamba na siya. Hanggang sa magkatawang tao, sinasamba pa ng mga anghel At saka, si Pablo, pinatunayan niya, si Kristo ay Diyos talaga Di ba? Hebreos 1:5. Umpisa natin sa 5. 1:5. Yan. Sapagkat kanino nga sa mga anghel sinabi niya, kailanman, ikaw ay aking anak, ikaw ay aking ipinanganak ngayon, at muli, ako'y magiging kanyang ama, at siya'y magiging aking anak. 6. Para mabilis po. At muli nang dinadala niya ang panganay sa sangkalupaan, ay sinasabi, at sambahin siya ng lahat ng mga anghel ng Diyos. Di ba? Sinamba siya ng lahat ng mga anghel ng Diyos. Tayo pa kaya ang hindi dapat sumamba sa Kanya? Mga anghel na sinasamba At dapat tayo rin, sambahin natin siya. Dahil Diyos siya, anak siya ng Diyos 8. Lagay mo sa 8. 8. Ngunit, tungkol sa anak ay sinasabi ang iyong luklukan o Diyos. Di Diyos siya nakasulat.
ay magpakailanman at ang setro ng katwiran ay isang setro ng iyong kaharian. Kapatid, Diyos po siya. Kaya meron siyang ama at magkasama po yun. Hindi pwedeng magkahiwalay yun eh. Kaya hindi totoo yung sinasabi ng mga iba. Si Kristo, hindi na niya panahon ngayon. Ang Amang Diyos, hindi na panahon ngayon. Sino makapanahon ngayon? Ang Espiritu. Aba, sino magsusugo sa Espiritu? Kundi ang Diyos Ama, kundi ang kanyang anak. Kung wala ang anak, wala ang ama, sino magsusugo sa Espiritu? Paano natin sila maririnig? Ay, hindi natin sila maririnig. Kasi walang nagsusugo sa kanila eh. Dapat may magsusugo sa mga aaliw. Kung walang magsusugo, walang darating. Di ba? Kaya wag nating sabihin na hindi na panahon ni Kristo ngayon, hindi panahon ng Ama ngayon. Ang nakapanahon ngayon, Espiritu. Mali po yun. Mali po yun. Yan, basahin po natin. 28 para matapos na ako. 20 ng Mateo. 19:20. Okay. 19:20. Yan. Sinabi sa kanya, hindi. Mateo 28:20. 28:20. Yan. Na ituro ninyo sa kanila na kanilang ganapin ang lahat ng mga bagay na inuutos ko sa inyo. At narito, ako'y sumasa inyong palagi hanggang sa katapusan ng sanglibutan. Sinabi ni Kristo yan, sa 28:20 ng Mateo, si Kristo wala na sa laman. Espiritu na po siya dyan. Sinabi niya yung salitang yan, wala sa katawan laman. Espiritu po siya dyan. Ang nagsabi ang Espiritu eh. Ang Espiritu ni Kristo eh. Hanggang sa katapusan ng sanglibutan. Mamalagi siya hanggang sa katapusan ng sanglibutan. Ay, hindi pa naman nagwawakas ng sanglibutan eh. Kaya po, si Kristo, siya pong mismo ang larawan ng Diyos. Kaya si Kristo, kamukha niya ang kanyang Ama. Mababasa mo yan sa 2 Korinto 4:4. Si Kristo ang larawan ng Diyos. Siyempre, tayong mga tao, pag nanganak tayo, ang anak mo lalaki, sabi niya, bakit kamukha ni Weng, yung anak niya? Siyempre tatay niya eh. Gayon din si Kristo, ang tatay niya, kamukha niya. Kasi tatay niya eh, anak niya eh. Di ba? Ganun po yun. Na binulag ng Diyos sa sanglibutan, ito ang mga pag-iisip ng mga hindi nagsisisampalataya, upang sa kanila'y huwag sumilang ang kaliwanagan ng Ebanghelyo ng kaluwalhatian ni Kristo na siyang larawan ng Diyos. Si Kristo, siyang larawan ng Diyos eh. Magkamukha sila, magkawagi sila. Kaya, si Kristo meron siyang Ama. Ang Ama meron siyang anak. Kaya ang Diyos natin, ng anak. Huwag natin sabihin ang Diyos, walang anak. Ang Diyos natin po, ng anak. So, siguro po, naiintindihan po ninyo ang mga konting paliwanag. Maraming salamat po sa inyo lahat. Hello? Ham. At ko po pala niya. Dakal po nga dakala salamat. Karening kaya katamong meging kasangkapan king Aldo ngay ni. Ginamit na ning kalam, ginamit na ning Diyos, bang malyaring mamye, karing balita, amalyaring gawa na ning tao. Kalupa na ning minunang linuklok, makasulat, sinabi na mamatol nga na ing panyukad inatol mo baka yang misukad kaya ka. Na makasulat siya po, kayang Mateo po ito na, kayang 7:1 na po, nung yak magkamali, kamamatula na bang kamiyatulan, at nung yung pinyukad mo, yung misukad kaya ka. So, iya po yung binyanang pamag-aral kaya katam. At yung kadwa po, idagol yung pamikakalugod. Kaya katamong kasalpantayanan bilang mikakapatad. At ngayon po, kaya tauli karening migsalita, pepakilala de po yung tema, amalyaring pag-aralan tam.
itamo po mapalad tapa mo rin, ing Diyos po alang patugot bibiyana ing lugod na karing balang katao kay katam. Nya po alang imposible ne potanging kay katamong ginuya ing mamilatan. Kaya pong kay katamong kabilyan dakala pong sinabi rin kay katamong kapatad sana tandaan ng tala. Bukod kay katamong ipanatilyan karing kay katamong kaisipan, yung tao po atin tamong katungkulan. Yung tao po atin niyang obligasyon king kayang Ginoo o king kay katamong Diyos. Nanula po rin Sabi napin, gawan tala rin kayang buri, din kayang pagawa kay katamo, na sana maging mayap tamo muna mang talatuki kaya. Po, uling iya po mayap iya, alata mo nga sabi, alayang kapintasan. Nunay itamo pong magaral ngini, although atintamo pong sangkap at tao laman, atintamo pong kainan, dapat kapamilata na po ning kabyas na nadarandaman tamo. Nung minsan, ing makanyan tanang api bane-bane, ing akakit tamong daranasan tamo, king kaya tamong biye. Na maigit po, king pinanditay ni, briko mo pong ipayabot kaya kayo, migmensaya po yung kaya katamong kapatad, kaya kanaong kaya cellphone, nandin pong bayo ko datang kini, na itapong kaya katamong kapatad na anak supling na po ng kaya katamong kapatad. Kaya ni pong kayang message kanako atin na pong pamagbayo. So dakal na po ing kapasnawan na kitang karelang supling anak ne kaya nga tsuyaman po kareng gamat daring biyasa. Kapamilata na po nung minsan uli pong itamo king kaya katang katuruan ding kaya katamo pong katungkulan hanggang mabayat po nung minsan ing gagawa ne. Uli pong atintamong laman nung minsan asabi na ning tao atin niya namang obligasyon king biyena na nung minsan potanggawa na ing katungkulan maging mabayat siya po nung minsan. Pero lipat naman po nini waman keng mapilantamo pong aldo pamanggawa kari katamong katungkulan na panabilin muna oy ni po ing maging resulta po. King Diyos po walang imposible. Yan na po sasabihan ng tao bakit malyari kay katamo yung antikanining bagay. Po. Sabi na, potang at tamong kaya, sabi na yung pangako na alayang ibiling sakit kay katamo. Po. Yung Diyos. Subalit po nung minsan, yung tao itamo mo naman yung gagawa kay katamong sakit. Nang minsan, pamanabusok yung kay katamong katawan. Nang minsan, itamo po gawan kayong oras nung nanuman po yung dapat tamong gawan. May kargang pamangan king katawan tamo, magpainawa king oras, migising king panahon. Nung minsan po, imbes na magpainawa na ka, magobra ka po. Anya nung minsan, yung katawan tangay ni miminaya. So, impong oras, dakal tapa po sana malyaring sabihan, pero makanyan man po ing oras sa tune. Ing pong kaya katamong pamisaw-saw po nga ningaldo nga ni 7,298 la po. So nga ni pong aldo nga ni palakpakan tayo po yung kaya katamong Ginong Diyos, amayipaya king sabla, karing kaya katamo pong daing, karing kaya katamong pamanyawad kaya makibat siya po. Potang at mo po kaya, sabi na, nung tuktuk ka king kayang pasbulan, nung malapit ka kaya, at siyang makibat. Dapat nung malaut ka kaya, eda kaya nang kikilala nga na. Eda kaya kikilala. Dapat nung itamo kakilala na katamo ng Diyos, balo tayo yung boses na, nung dumalan tamo man po king antikanining pagsubok ng Diyos, at siya pong makibat kaya katamo. Anya po sana, idagul tamo po yung kaya katamong katungkulan kaya. Baka nita po yung kaya katamong panahon, makayin niya pong maging mapayapa mo naman. Salamat po.
God bless you all po, Chairman.
payapan po konsentrasyon, main tampong metong pasalamat kita metong a Diyos. Malugod na may strong kaya kaming Ginoo. Misan pa, hindi po kaya kaming masayang kahabakan. Pupuri at mamayin pasalamat kaya ko. Mag-aral ka rin kaya kang amano. Gagalo ka rin hanggang mayap akaburian kaya kang parapat kaya kami. Sana Ginoo makanyan miya pong hatuyanin kaya kang balang Diyos amigla lang. Sana Ginoo kinlugod at sahop mo agawaming alang kulang amit mong mayan king kekemye. Nung noka ka rin maging ka rin kami naman managumpe kami king BIT kaya kaming kabilyan. Ginoo, tuni insablang bagay posible kaya ka. Kaya makanyan kaya pong pasalamat king maya pabalita. Anong makananong kinturut paralan ginon Diyos karing kaya kaming kapatid at pingaring manandaman. Ing makanyan lang mipasno, tatanggap. Sika na at wersa, higit ginon Diyos. Ing kapatawaran, intaw, ing makanya na pong tatanggapan, lipat na, ing magkulang niya. Sana Ginoo, ingin na kami babalik, king karanatan, kaya kaming denasan, king kaya kaming biye, nun igit lalong sumulong banda na pa rin, king parasan. Ginoo mila puabot sa raysayan, tungga-tunggalan din kekeng dalangin at samong keka. Nunigit, ipahanalig mi kekeng sabla. Sablang keka kaming kabiyayan, Ginoo panuwanan mo. Igit ginon Diyos, ing biye, ape para mo. Makanyan magamit, king banal mong layunan, plano, magamit alangangga, king kekang tanga Diyos. Itindalangin sa mo, king lagyunig pa, ng anak ng Espiritu Santo. Amen. Signing off. Unión Espiritista Cristiana de Pilipinas Incorporada, Region 7A, Sibol Tagumpay B.